This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Good day everyone, welcome to a talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. I'm Derek Gonzalez, ito po ang season ender ng Let's Talk. Itong linggo na to ay isang special na linggo po para sa atin lahat ng mga Ilocanos dahil nga po ang ating makakapanayam at makakabalitaktakan sa linggong ito is one of the good leaders in the country. And of course, a young, energetic, and of course, a good-looking senator. Sa ngayon po, he heads the Senate Committee on Justice and Human Rights. Mga kakabsat ken gagayem, let's talk to no other than Sen.Francis Chiz Escudero. Hello, Senator. Welcome po sa Let's Talk. And kumusta po kayo? Mabuti noon. Magandang araw sa lahat nating televiewers, at mga masugid na taga-subaybay ng Let's Talk. Kamusta po kayong lahat? At karangalan ko na makapiling kayo sa programa niyo sa year-ender episode niyo. Yes, it's really indeed our karangalan dahil nga po kayo po ang aming bisita. So ngayon, bago ang lahat po, Senator, so kumusta naman ang buhay-buhay bilang senador? Okay naman, parehas. Madalas ako natatanong ng tanong na yan, kamusta raw ba ang buhay senador? Ang sagot ko palagi, parehas lang. Senador ka man o tricycle driver, senador ka man o teacher, senador ka man o police, pare-pareho lang ho tayo. Naliligo, natutulog, kumakain, nagbabanyo. Wala akong pinagkaiba yun. Siguro nagkakaiba lamang sa oras ng trabaho. Okay. Ang iba, ang kanilang lugar ng trabaho, nasa loob ng taxi o bus o jeep. Ang iba, ang trabaho nila, kung policeman, nasa stasyon o patrol car. Kami, ang trabaho po namin, buong bansa. Kaya nga kami buwing bisita sa kada lugar para makita, makamusta at makapiling ang ating mga kababayan. Yeah, aside doon sa mga sinabi mo, Senator, yung isang buhay talaga ng isang senador, paano ba? Ganun din eh. Ang kaibahan lang, mas maaga gumising dahil may ilang interviews sa radyo o sa TV sa umaga kapag may issue. Sa gabi, hindi natatapos ng alas 5 yung trabaho. Minsan, mas maaga natatapos. Alas 4 pa lang o alas 3, adjourned na ang Senado. Pero minsan, umaabot hanggang alas 2, alas 3 ng madaling araw. Siguro, ang pinakamalaking pagkakaiba lang, yung buhay namin nasa ilaw palagi ng camera. Kapag kami nagkamali,